Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Liboy. Taong 1973, Zamboanguita, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang sakit sa ulo ni Liboy at ng mga kapatid niya ang manginginom nilang ama. Halos gabi-gabi na lang kasi, kinakailangan pa nila yung hanapin sa kanilang baryo para pauwiin. Hindi naman nila nagagawa yung pagsabihan, lalo pat alam na nila ang ugali nito. Paniguradong masasaktan lang sila kapag sinubukan nilang itama ang mga nakasanayang bisyo ng kanilang ama. Kahit pagod na itong si Liboy sa araw-araw na paghahanap sa lasinggero nilang ama, pilit pa rin siyang nagtitimpi alang-alang sa kanilang ina. Hanggat kaya niya, patuloy niya yung inuunawa, huwag lang dumating sa puntong lumaki ang mga kapatid nila na wala ng ama. Isang hapon, habang pauwi itong si Liboy galing trabaho, nasipat niya ang kanyang amang merong kausap na dalawang lalaki di kalayuan sa kanilang tahanan. Unang beses niya pa lamang nasilayan ang mga taong yon, kaya na may hindi niya maiwasang magtaka kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Dala ng kuryosidad ni Liboy, pasimple siyang lumapit sa likuran ng kanyang ama habang nananatiling walang imik. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, rinig na rinig niyang nag-uusap ang mga ito ukol sa kanilang dadakping mga bata. Inakala naman niyang mga hayop lamang ang tinutukoy ng kausap ng kanyang ama, kaya na may hindi na siya nag-alangan pang makisawsaw sa pag-uusap ng mga ito. "Tay, nasa bahay ba sila nanay?" Bungad na tanong ni Liboy paglapit niya sa kanyang ama. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad naman yung napasilay sa kanya habang nananatiling walang imik. Yung kasama nito, agad din namang tumigil sa ginagawa nitong pagsasalita na para bang ayaw na nitong iparinig pa ang iilang mga detalye ng kanilang trabaho. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan naman siyang inakbaya ng kanyang ama habang inilalayo sa mga panauhing kausap nito. Nang magkaroon na sila roon ng distansya, inabisuhan siya nitong tumungo sa bahay nila at doon na lamang maghanap. Mariin din itong ipinaalala sa kanya na kahit anong mangyari, wag na niyang susubukan pang maghanap sa pagsapit ng gabi. Habang kinakausap siya noon ng kanilang padre de pamilya, bakas na bakas sa mukha nito ang labis nitong pagkairita. Matapos ang kanilang usapan, wala namang nagawa itong si Liboy kundi ang dumiretso na papauwi. Minabuti niya noong wag nang makipagtalo sa kanyang ama, gawa ng paniguradong mag-aaway lang naman sila. Sa paglalim ng gabi, matapos nilang maghapunan, hindi pa rin nakakauwi ang kanilang padre de pamilya. Nag-umpisa ng mag-alala ang kanyang ina, kaya na may minabuti na ni Liboy na mag-ayos ng kanyang mga dadalhin sa paghanap dito. Sa pagbagtas niya ng daan patungong baryo, tanging sulo at patpat lamang noon ang kanyang dala. Nagkataon ding walang buwan, kung kaya't napakadilim sa paligid na dinaraanan niya. Dahil sa masukalang daan patungong baryo, kaya na may hindi niya maiwasang matakot at mabahala. Sa bawat paghakbang niya kasing ginagawa, kung ano-anong kakaibang tinig ang kanyang naririnig. Bagaman ordinaryo na sa kanya ang ganoong sitwasyon, hindi niya pa rin maiwasang matakot, gawa ng nag-iisa lang siya noong mga oras na yon. Ayos sana kung kasama niya yung mga kapatid niya, pero hindi yun pinayagan ng kanilang ina. Maya-maya pa, nang masipat niya ang unang bahay na daraanan niya sa baryo, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makasilay siya ng 3 lalaking kampanteng pumasok sa tahanang yon.
Ang labis lang doong ipinagtataka ni Liboy, biyuda na ang babaeng naninirahan doon, kasama ng 2 nitong anak. Ni minsan, hindi niya yun nakita ang may kasamang lalaki, kaya na may labis siyang nakapagtataka para sa kanya. Upang magawa niyang masaksihan ang mga susunod na kaganapan, minabuti niyang magkubli sa mga talahib habang patuloy na pinagmamasdan ang bahay nito. Maya-maya pa, sa paglabas ng 3 panauhing yon, doon bumungad ang kanyang amang may bitbit na isang sako na animoy naglalaman ng hayop. Panay kasi ang paggalaw ng sakong yon na parabang may nagpupumiglas sa loob. Makalipas lamang ang ilang minuto nang makaalis na ito, dahan-dahan namang nilapitan ni Liboy ang bahay na yon. Pagsipat niyang bukas ang pinto, hindi na siya nag-alangan pang doon ay pumasok. Habang umiikot ang kanyang paningin sa loob ng bahay, napansin niyang napakatahimik. Pakiramdam niya, lahat ng mga taong naninirahan doon ay tulog na. Medyo kinikilabutan na siya noong mga oras na yon, lalo pat napakaraming mga katanungan ang nagsisilbing palaisipan para sa kanya. Sa pagsilip niya sa loob ng isang silid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang biyudang nakaluhod sa higaan nito at nakapikit habang nakangisi. Sa harapan nito, naroon ang isa nitong anak na animoy hindi na humihinga at wala ng wisyo. Hindi naging mahirap para kay Liboy na masilayan ang kaganapang yon sa kadahilan ng merong isang kandilang itim roon ang may maliit na siga. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatras sa kanyang kinatatayuan nang masipat niya ang biyudang unti-unting lumilingon sa kanyang kinaroroonan. Pagmulat ng mga mata nito, bigla naman yung lumundag ng napakataas na siyang naging sanhi upang mapakaripas ng takbo itong si Liboy. Sa paglabas niya ng tahanang yon, halos pigil naman ang pagsigaw niya sa takot na baka marinig siya ng kanyang ama. Sa muling pagbaling niya ng kanyang paningin sa loob ng bahay, napansin niyang walang kakayahang lumabas ang nilalang na humahabol sa kanya. Upang hindi na siya nito maabutan, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa sentro ng baryo. Sa bawat hakbang na ginagawa noon ni Liboy, abot langit naman ang takot na kanyang nadarama. Pakiramdam niya noon, nagmamasid pa rin ang nilalang na yun sa kanya sa anumang dako siya mapatingin. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, bigla naman siyang napasubasub sa lupa nang sunggaban siya ng isang lalaking lumitaw sa likurang bahagi ng tahanang kanyang dinaraanan. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, nasipat niya ang mukha ng kanyang amang nanlilisik ang mga mata na nakatitig sa kanya. Bago pa man siya tuluyang makatayo, kung ano-ano na ang sinasabi nito sa kanya, kesyo sino ang nagbantay sa bahay nila, kasama ba niya ang mga kapatid niya, o kung nasa labas ba ang nanay niya. Nang akmang sasagot na itong si Liboy, buong puwersa naman siyang hinila ng kanyang ama papasok sa bahay na nasa harapan nila. Pagbukas nito ng pinto, agad naman siya nitong kinaladkad papaloob habang nagwiwika ng, "Ilang beses ko bang dapat itatak sa kukote mo na huwag mo na akong sunduin? Hindi mo ba alam ang sitwasyong kinakaharap mo ngayon? Sa tingin mo, kung hindi kita nakita, makakauwi ka pa ba ng buhay sa atin?" Dagdag pa nito na ang ginawa niyang babala noong hapon ay para sa mga anak niya. Bagaman ligtas ang mga ito sa mga nilalang na napagkasunduan niyang samahan, ibang usapan na kapag wala yun sa loob ng bahay niya. Hindi pa man nailalahad ng ama ni Liboy ang buong istorya, agad naman yung napatahimik nang maramdaman nila ang malakas na pagkumpas ng hangin sa himpapawid. Kahit alam nilang napakataas nito, gulat na gulat si Liboy noon nang marinig niyang dahan-dahang nagsisibaklasan
ang bubong ng bahay na kanilang sinilungan. Lumipas pa ang ilang minuto, muli siyang inabisuhan ng kanyang ama na huwag umalis sa lugar na yon. Bago siya nito tuluyang iwan, mariin itong ipinaalala na nasa paligid lang ang mga nilalang na nangunguha ng bata. Liboy, makinig ka. Kahit anong makita mo sa labas, huwag mo nang tangkaing umalis dito. Kanina pa namin nalinis ang lugar na ito, kaya na may sigurado ako na wala ng aswang ang papasok pa rito. Ang gawin mo, iwasan mong puntahan ang silid na yan para hindi ka maagrabyado. Tandaan mo anak, lahat ng mga magulang na kinuhanan namin ng bata, kasalukuyan pang sinasapian ng wisyo ng mga sigpin. Sa oras na maramdaman ka nitong nagmamasid sa kanila, kusa yung lalabas para habulin ka. Paliwanag ng kanyang ama. Matapos naman yung marinig ni Liboy, hindi na niya alam kung ano pa ang kanyang paniniwalaan. Bagaman alam niyang ordinaryong tao ang kanyang ama, labis siyang nagtataka, gawa ng papaano ito napabilang sa pangkat ng mga aswang. Buong buhay niya kasi, ang pagkakaalam niya, isa lamang yung manginginom at walang silbing amang kinalimutan nilang magkakapatid. Lumipas pa ang ilang minuto, agad namang umalis ang kanyang ama. Paglabas nito ng pinto, agad naman niya yung sinilip at doon niya nasipat ang napakalapad nitong mga pakpak na animoy nasa kaanyuan ng purong anino. Isipin niyo, napakadilim noon sa paligid pero tumitingkad ito na parabang hindi ordinaryo ang itim nitong kulay. Sa muling pagtitig ng kanyang ama sa bahay na kinaroroonan niya, bahagya naman yung ngumisi at naglaho na lamang bigla. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, walang ibang ginawa noon si Liboy kundi ang magmasid. Kahit nararamdaman niya ang kakaibang pag-ungol sa loob ng silid na itinuro ng kanyang ama, pilit niya yung ipinagsasawalang bahala. Ang tanging pinaniniwalaan na lamang niya ay ang mga katagang inilhad nito sa kanya bago yun umalis. Sa pagpatak ng 10:00 ng gabi, mas lalo pang tumindi ang mga kaganapan sa paligid. Yung mga ingay na kanyang naririnig, halos ikasira na ng kanyang bait. May mga umuungol, umiiyak na matanda, sumisigaw na mga bata, at mga kakaibang alulong ng aso. Basta, isipin nyo na lahat ng bagay na katakot-takot na nangyari sa buhay nyo. Mas di hamak na higit roon ang naramdamang kilabot ni Liboy. Dahil sa wala naman siyang magawa kundi ang magmasid, kung kaya't ang ginawa niya, gumawa ng isang maliit na siwang sa pintuan ng bahay na yon kung saan siya nagtatago. Dahan-dahan at tahimik niya yung ginawa nang sa gayoy walang makakatunog sa kanyang presensya. Nang medyo malaki na ang butas na kanyang ginawa, maigi naman niyang pinagmasda ng buong paligid. Noong una, wala siyang nakikita pero hindi naglaon, unti-unti na siyang nakakasilay ng mga taong hubot-hubad at merong bit-bit na mga sako. Ang iilan sa mga ito ay naliligo na ng dugo ang katawan. Ang labis pang ikinagulat noon ni Liboy ay ang mga nagsisilakihang aso na panayang pagdaan sa gitna ng baryo. Lumipas pa ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pangyayari, may tumigil na isang aso sa harapan ng bahay na kanyang pinagtataguan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya na amoy na siya nito. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang na yon, pansin na pansin niya rito ang napakatutulis nitong mga balahibo. Halos doble din ang bilang ng pangil nito na parabang napakalayo talaga nito sa isang ordinaryong aso. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya tuluyang nakumpirma na nagawa na nga siyang makita ng nilalang. Pagsipat ni Liboy na papasugod na yon sa kanya, hindi na siya nag-alangan pang tumakbo patungo sa likurang bahagi ng bahay. Sa pagdaan niya sa isang silid,
Doon niya nasipat ang babaeng nakaluhod at nakangisi. Hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilanang mas iniisip niya noon kung papaano siya makakatakas sa ganoong sitwasyon. Nang makalabas na siya sa tahanang yon, walang pag-aalangan niyang tinahak ang daan patungo sa lugar na merong matataas na talahib. Doon niya piniling magkubli sa paniniwalang magagawa niyang mailigaw roon ng nilalang. Subalit dahil sa lakas ng pang-amoy nito, tila bang napakadali na lamang para sa Sigbin na matukoy ang eksakto niyang pinagkukublian. Habang binabagtas niya noon ang daan, tanging takot at pakiramdam ng kamatayan ang pumapasok sa kanyang isipan. Unti-unti na ding nanginginig ang kanyang katawan na para bang kusa na itong sumusuko sa sitwasyong pinipilit niyang malampasan. Sa pagdating ni Liboy sa gitnang bahagi ng talahiban, doon niya nasilayan ang Sigbin na kanina pa palang nakaabang sa kanya. Patuloy yung nag-aangil habang mayat-maya ang pagpatak ng laway nito sa lupa. Bago pa man makaatras itong si Liboy, nagawa na siyang sugurin ng nilalang. Pagkagat nito sa kanyang balikat, tanging pagsigaw na lamang ang kanyang nagawa habang panay ang pagpupumiglas. Ilang ulit niya ring sinapak ang nilalang na yon, pero hindi yun sapat para magawa niyang makatakas. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nakuha niya ang atensyon ng mga aswang na gumagala sa kanilang baryo. Sa isang iglap, narinig niya ang pagtitipo ng mga ito sa talahib na kanilang pinagbubunuan. Bagaman hindi na niya alam ang kanyang gagawin, iisa lang noon ang pumasok sa kanyang isipan at yon ay isama sa kanyang hukay ang Sigbin niyang kalaban. Sa pagkalas nito sa kanyang balikat, buong puwersa naman niya yung sinunggaban at pilit pinaslang sa pamamagitan ng pagbigti dito gamit-gamit ang kanyang dalawang kamay. Bagaman panay ang ginagawang pagkalmot sa kanya ng Sigbin, hindi yun sapat para itigil niya ang kanyang ginagawa. Nang akmang mamamatay na ang nilalang na yon, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa talahiban nang marinig niyang magwika ang kanyang amanang. Liboy, itigil mo na yan! Huwag kang magkakamaling paslangin ang nilalang na yan! Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang paglitaw nito sa kanyang harapan kasama ang iilang mga aswang. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang ama, kitang-kita niya sa mga mata nito ang panlilisik na parabang puwersahan siya nitong tinatakot para hindi niya mapatay ang nilalang na kanyang nadakip. Makalipas lamang ang ilang minuto, wala na ngang nagawa itong si Liboy dahil sa mga katagang inilahad ng kanyang ama sa kanya. Ayon dito, na kapag pinaslang niya ang Sigbin na yon, malaki ang tsansa na kalabanin nila ang buong angka ng aswang na naroon sa talahiban. Naniniwala kasi ang kanyang ama, hindi mahalaga ang buhay ni Liboy kung ikukumpara sa Sigbin na hawak niya. Ang angkan kasing tinutulungan nito noon, napapabilang sa uri ng mga aswang kung saan kinikilala nila bilang mga maharlikang nilalang, ang mga Sigbin. Di hamak na mas mahalaga pa yon sa buhay nila kung iisipin, kaya na may alam na ng kanyang ama ang mangyayari sa kanya sa oras na pinagtangkaan niya yung patayin. Dagdag pa nito na kahit kinikilala siya ng mga aswang bilang kaangkan nila, hindi yun sapat para magawa niyang mailigtas si Liboy sa kamay ng mga ito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng kanyang ama, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagbitaw niya sa Sigbin, mabilisan naman yung kumaripas ng takbo patungo sa aswang na nag-aalaga rito. Dahil sa kanyang ginawa, paisa-isa namang nagsialisan ang mga nilalang, hudyat na wala na yung balak na siya ay patayin. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali namang lumapit ang kanyang ama habang nananatiling tahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, inilahad nito sa kanya ang mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman.
Wala na kasi noong lusot ang kanyang ama sa kadahilan ng saksing buhay siya sa naganap na anihan. Pagpasensyahan mo na anak, kung sa ganito pang sitwasyon nakilala mo ko. Inakala ko kasing maikukubli ko sa inyo ang totoo kong pagkatao. Natakot ako anak, sapagkat inisip ko na baka hindi nyo ako matanggap. Maaaring sa ngayon naguguluhan ka pa, pero balang araw malalaman mo rin ang totoo. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na ang kanyang trabaho sa angka ng mga aswang ay tagahanap ng lugar na maaari nitong pag-anihan. Kaya siya nawawala tuwing gabi dahil naglilibot siya sa mga baryo upang kumalap ng impormasyon na merong kaugnayan sa mga batang naninirahan doon. Bagaman hindi katanggap-tanggap para sa ordinaryong tao ang tungkol sa trabaho ng ama ni Liboy, matapang naman niya yung pinanindigan. Para sa kanyang ama, wala nang ibang mas hihigit pa sa trabaho niya sapagkat yon ang kanyang paniniwala. Magmula ring pagkabata, itinakwil na nito ang Panginoon hanggang sa tuluyan na siyang nagkaroon ng pamilya. Ayon pa sa kanyang ama, bago ipinanganak ng kanyang asawa si Liboy, tanggap na nito kung sino siya. Maaaring kaya lang siya nito pinapahanap tuwing gabi ay baka yon ang kanyang pamamaraan upang malaman ng kanyang panganay ang katotohanan sa likod ng kanyang inililihim na pagkatao. Dagdag pa nito na hindi niya rin masasabing masama ang kanyang ginagawa dahil nauunawaan niya ang sitwasyon ng mga aswang. Matapos niyang ilahad ang tungkol sa bagay na yon, pinili na lamang ni Liboy ang manahimik. Kahit alam niyang taliwas ang paniniwala nilang dalawa, minabuti niya pa ring palawigin ang kanyang pasensya dahil kahit bali-baliktarin man ng mundo, hindi maikukubli ng kanyang galit na ama niya pa rin ito. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, inabisuhan siya nito na sumama doon pabalik sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, doon niya napag-alaman na nasa humigit 5 bata pala ang nakuha ng mga nilalang sa kanilang lugar. Inabisuhan din siya nito na wala siyang dapat ipag-alala gawa ng lahat ng plano nila ay nababalutan ng mahika. Kung ordinaryong tao lang ang magtatangkang humanap ng butas sa mga gawain ng aswang, siguradong sigurado itong ama ni Liboy na wala yung matutuklasan. Naniniwala din ito na kasabay ng pagkuha nila ng mga bata ay ang pagpatay nila sa mga albularyong naninirahan sa baryo. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang uminit ang kanyang ulo. Hindi niya kasi inaasahan noon na kahit ang mga maaamong matanda ay nagawa rin nitong kitilan ng buhay. Nang hindi na siya makapagtimpi, harap-harapan niyang sinumpa ang kanyang ama na walang hanggan yung maghihirap sa impyerno kapag patay na ito. Personal na din niyang kinalimutan na ama niya ang taong iyon, gawa ng para sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang trabaho nitong naging parte na ng buhay nila. Naniniwala din itong si Liboy na maaaring ilang dekada na din yung ginagawa ng kanyang ama dahil mula pagkabata, alam niyang gabi-gabi yung nawawala. Matapos niyang maipakita roon ang kanyang galit, pinili niyang umuwi sa bahay nila. Bago niya nilisan ang kinaroroonan nito, mariin naman niya doong inilahad na wala na yung puwang sa kanilang tahanan. Sa paglipas ng gabing yon, gulat naman ang nanay ni Liboy dahil yon ang unang beses na hindi umuwi ang kanyang asawa. Bagaman labis na ang pagtataka nito, pinili niyang magsawalang imik. Lumipas pa ang mga araw at buwan, hindi na ngayon nagpakita sa kanilang tahanan. Napag-isip-isip din nila na baka tuluyan na yung sumama sa angka ng mga aswang dahil sa mga katagang kanyang binitawan sa harap nito. Pero alam niyo ba na kahit gano'n ang nangyari, ni minsan hindi pa rin yun pinagsisihan ni Liboy sa kadahilan ng alam niyang tama siya. Magpahanggang sa ngayon,
nananatiling misteryo pa rin sa kanya kung ano ang ginagawa ng kanyang ama na paglilingkod sa mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga no, ano nga kaya yung ginagawa ng ama ni Liboy? Kasi parang hindi rin naman nasabi na kung bakit siya nagsisilbi sa mga aswang na to. Ano ba, kapalit ba nito buhay ng pamilya ng tatay ni Liboy? Yon, sila, hindi sila papatayin ng mga aswang hanggat nagsisilbi tong ama niya. Or pwede rin naman na siguro mula pa nung ninunuan itong tatay ni Liboy, ginagawa na nila yung pagsisilbi sa mga aswang. Pero bakit nga kaya? Yun yung parang tanong ko lang sa sarili ko. Alam ko karamihan din sa inyo napapatanong kung bakit. Parang ginagawa siyang scout. Diba yung titingin siya ng baryo na kung sino ba yung bahay na may maraming bata. Tapos yun yung lalamunin ng angka na yun. Tapos yung angka na yun, tinuturing yung mga sigbin bilang mga Panginoon nila. Kumbaga, yun yung pinakamataas na ranggo sa angka nila eh. Pero di naman sila mauutusan ng sigbin kasi nga, ano ba naman yung sigbin? 'Di ba? Aso lang yun na kung ano man eh. Pero yun lang talaga yung tanong ko sa kwento na to. Bakit kaya naninilbihan yung ama niya sa angka ng mga aswang na yun? Sana meron tayong sagot. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.